Samantala, idol, aarangkada po sa lungsod ng Dagupan ang libreng theoretical driving course ng TDC na programa po sa ilalim po ng Land Transportation Office. Dadali ng libreng programa sa Dagupan City na bukas para sa lahat ng mga interesadong kumuha ng student driver permit. Nasa 200 ang nakalaang slots para sa mga Dagupenyos na nais na mag-avail nito. Sa darating na February 1 at 2, ito ay gaganapin sa City Plaza. Ang mga interesadong Dagupenyo ay inabisuhang magdala ng client ID o mag-register lamang sa https://portal.lto.gov.ph at birth certificate at isang valid ID o school ID ang kailangan at nakumpleto ang 2-day driving course. Kailangan din ng ballpen at papel. Layon po nitong isulong ang kaligtasan ng mga pasahero sa lansangan at makaiwas na rin sa mga talamak na disgrasya sa kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.